Ay, mga kasilip pala. Ulit. Ano mo po? Lupit nito, pula na siya. Lamig ka? Sudah mau katak semua lah. Wala ako. Cek salamin mo itong balbal ya. Nabali magbulag to. Goto Paco. Oh, ayan o.
Ay, ngaso. Ay. Ngaso, oh. Natingin eh. Ready ka ba, Pid? Ready na ba? Ganyan ka, ganyan. Tulog, itulog mo. Yan, itulog mo. Tulog, doon naman tulog. Ito. Yan ba, Pid? Kayo rin. Paco-paco. Tapos bigyan. Hati ka. Salamat, Bakne. Salamat, Bab, na. Oh, sige. Man, salada. Ini pwede rin. Kung ano. Hali, pwede mo yan. Itang kakalala mo. Masasin, itang basta't ng kinaiming kuko, machime kunya niya bagya, alam ko mo nito. Itang malutong halyat. Kahit ang buro na. Itang burong manyaman, naluwas na mabulok ha. Sorry. Hindi man yan. Yan, oh.